Ito yung ideas na sinasabi ko. Ayan. Ginawa ko siyang lagayan ng mga halaman. So, I can easily bring it up. Sorry sa aking nanay kasi nalulungkot ang mga halaman. Medyo nakalimutan ko silang diligan. Ayan ang aking mga halaman. So, here's another way. Ito, naka-upside down, lalagyan, and then, ginawa ko siyang parang shelf. So, pwede ko rin siyang patungan. And then, another one. Yan. Diba? And it looks nice kasi it's white. It looks clean, though hindi clean ng aking window. Madami siyang mga dumi pa. Hindi pa ako nakakapag-linis. Yan. Diba? Ano pa kayang sa tingin nyo pwede nyong paggamitan ito? Itong mga rack ng ice cream, sa freezer rack. So, just comment below. Baka meron pa kayong mga ideas. Subscribe to my channel, like and share kung nagustuhan nyo ito. And also, please don't forget to like and share, subscribe my husband's channel, Steve McMahon's blog, and my son's YouTube channel, Chan Esteban TV. Thank you. Love you all. God bless. That's all. Bye-bye. See you to my next upcycle ideas. Have a good day.